Let us open our Bible and please read Proverbs 14, 12. Praise the Lord. There is a, f a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Okay. Merong daan na matuwid para sa tao. Pero ang daan, na yan ay daan ng kamatayan. Ano ibig sabihin niya? Ang ibig sabihin niya, tinatalo ng kasinulingan ang katotohanan sa isip ng tao. Gusto ng kasinulingan, i-defeat ang truth of God sa utak at sa puso ng tao. At gusto ng Diablo maniwala ang tao doon sa kasunulingan kaysa sa katutuhanan ng Diyos. Tingnan mo yung nangyari sa buhay ni Adam at ni Eva. Di ba pilit ng serpente ipatunay sa kanila at ipaalam sa kanila na tama yung gagawin ninyo, pagkakainin nyo, yung bunga na yan na pinagbabawal ng Diyos, hindi kayo mamamatay. Bagkos, maging katulad pa kayo sa isang matalinong Diyos. Ito e na naniwala ngayon si Adam at saka si Eva. Samantalang ang totoo Nasinalita ng Diyos na inutos sa kanila na huwag niyong kainin kasi mamamatay kayo. Kaya ang ibig sabihin niyan, gusto ng Diyos ipaalaala sa atin lahat. Kung ano yung sinabi niya, pag ginawa niyo ito, mamamatay kayo, huwag nating gawin. Kasi talagang mamamatay tayo. Kahit pa sabihin pa ng espiritu na masama na kaaway ng Diyos, ah, hindi kayo mamamatay. God is love. God is good all the time. God is understanding. Huwag tayong maniwala kay Satanas. Doon tayo maniwala sa Diyos. Kaya gusto ni Satanas palabasin sa buhay natin yung kasalanan, hindi kasalanan. Yung kaparusahan ng kasalanan, gustong ipalabas ni Satanas, hindi yan totoo. Kaya, merong daan sa tingin ng tao na ginabayan ng masamang espiritu na matuwid. Pero yung dulo niyan, kapahamakan, kamatayan. Sure word yan ng Diyos na ang kasalanan, pag ginawa mo, mamamatay ka talaga. Basahin natin yan. Romans 6:23 Praise the Lord, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Oh, 'di ba maliwanag 'yan? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Meaning to say, pag ginawa mo 'yan, ang consequence niyan, equivalent niyan is death. Ngayon, ang ginawa ngayon ng masamang espiritu, ang kasalanan hindi na maghahatid sa iyo sa death. Gustong ipalakad ngayon ng kaaway ng Diyos na hindi iyan totoo. Ang kasalanan, gawin nyo. Yung sinabi ng Diyos, yung mga pinagbabawal dyan, yung paglalasing, gawin nyo yan, masarap yan. Yung adultery, gawin nyo yan. Huwag lang kayo magpaalam sa asawa nyo. Yung fornication, gawin nyo yan. Huwag nyo lang ipaalam sa parents ng babae na ginawan mo tsaka sa kanino paman. Tago-tago lang. Yun ang gusto ng masamang espirito. Eh, ikaw naman naniniwala kay satanas, akala mo matuwid. Yung pala, ang totoo, kamatayan ang patutunguhan mo. Kaya, therefore, Maraming mga taong mamamatay sa kanilang kaluluwa dahil akala nila, sa tingin nila, matuwid na yan o joke ng masamang espiritu. Yung pala, ang dulo niyan, kamatayan talaga. Hindi ibig sabihin ang mga tao, wala ng chance na makaiwas. Meron kaso. Mas pinairal nila ang kasinungalingan ni Satanas kaysa sa katotohanan ng Diyos kaya yan ang ikamamatay ng natin pag ginawa natin yan basa John 3:19 Praise the Lord And this is the condemnation that light is come into the world and men love darkness rather than light because their deeds were evil yan Ayaw magpakumbaba, ayaw magpakorek. Yes, alam ng Diyos, gawa natin lahat noon ibil. Pero pag kinorek ka ng kaliwanagan, magpakorek ka. Pag sinaway ka ng kaliwanagan, magpasaway ka. Kaso ang, ang ginawa ngayon ng mga tao, sinaway, kinorek ng kaliwanagan, lumaban. Naghimagsik. Bakit niyo ako pakialaman? Liligayahan ako sa ginagawa ko, huwag niyo akong pakialaman, hindi, pera niyo ang ginagastos ko. Payuhan mo man ng tama, magalit pa. Kasi gustong proteksyonan yung gawa nilang masama, kasi doon daw sila lumiligaya, doon daw sila masaya. Ipapunta nga yan sa kamatayan ng kaluluwa mo, ipapunta nga yan sa impyerno eh. Yun ang nangyayari ngayon sa mundo. Gusto ng Diyos liwanagin ang daan ng tao para hindi maghatid sa kamatayan, mas pinili pa yung daan na madilim because their deeds were evil. Gusto nilang ipatuloy, ayaw nilang magpakorek. Ganon. Kaya, there is a way which seemeth right unto a man's eye, straight, but the end thereof are the ways of death. Ano pa? Alam mo, ang tao mamamatay talaga sa kanyang kaluluwa if you reject God. That is rejection. Yang ikama, rejection of God, rejection of light, rejection of truth of God. Patay ka talaga dyan. Basahin pa natin yan. 2 Thessalonians 2. 10-12. praise the lord and with all deceivableness of unrighteousness in them that perish because they received not the love of the truth that they might be saved and for this cause god shall send them strong delusion that they should believe a lie that they all might be dumb who believed not the truth but had pleasure in unrighteousness see Rejection of the love of the truth of God is death. If you reject the love of God that will save you, dapat magligtas sa iyo. But if you reject the love of God or the truth of God, that is death. Kamatayan niya. You will be dumb. God will send a strong delusion that you should believe a lie. Sabihin mo, bakit kaya ang mga tao, pag sinabihan mo ng katotohanan, ayaw maniwala. Bakit kaya ang mga tao, koreksyonan mo ng banal na salita ng Diyos, sila pa yung galit. Hayaan mo sila. Because they reject the love of God. Because they reject the truth of God. Ganon talaga ang kanilang gagawin. Yun talaga ang gagawin nila. Pero kung i-accept ng ninong mang tao sa mundong ito, ang love of God and truth of God, pag in-accept nila yan, maliliwanagan sila. Anong makikita mo sa tao na tumanggap sa pag-ibig ng Diyos, sa liwanag ng Diyos? Magsisisi yan. Tatalikod yan sa kasalanan. Hahanapin niya ang Diyos na magbigay sa kanya ng tamang direksyon. Yan yung mga tao na tumanggap sa pag-ibig ng Diyos. Yan yung maliligtas. Pero pag makita mo ang tao, mas pinaniwalaan yung sinungaling kaysa katotohanan. Ito yung mga tao who reject the love of God. Ito yung mga tao who reject the truth of God. Ganon yan. Kahit sino sa atin, if we reject, destroy talaga tayo. Basa, Hosea 4:6. Praise the Lord, my people are destroyed for lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou should should not be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of thy God. I will also forget thy children. Yeah. My people are destroyed. For what? For lack of knowledge. Knowledge of God. Knowledge of the truth of God. Knowledge about the love of God. Knowledge about the commandments of God. Kulang. Why? Nagkulang ang Diyos sa pagbigay sa kanila ng knowledge? No. They reject knowledge rejection of God, rejection of the knowledge of God is death. Kamatayan talaga yan. Tapos, spinensyon pa dito yung priest. Hindi ka na magiging aking priest. Ibig sabihin yan, this is referring to the most servants of God na naglilingkod sa Diyos kung ikaw dumating ang panahon i-reject -re mo yung knowledge of God. I-reject -re ka rin ng Diyos. At hindi ka na gagawing priest dyan sa Kanya. Ano pa kaya yung mga nasa kaba, na nandoon sa mga pinaka hanggang pinakamababang level ng mga tao ng Diyos? The same. God is no respecter of person. Wala siyang pinipili, pantay-pantay ang dealing ng Diyos sa atin kaya, never reject the knowledge of God. Never reject the love of God. Never reject the truth of God. Pag sinasaway sa kaalaman at katalinuhan ng Diyos, magpakumbaba ka agad para hindi ka madatna ng death or destruction. Tingnan mo dito, basahin natin Proverbs 1:30 hanggang 32. Praise the Lord. They would none of my counsel. They despise all my reproof. Therefore shall they eat of the fruit of their own way and be filled with their own devices. For the for the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. Yes. Wala kang patutunguhan mamamatay ka talaga sa harapan ng Diyos. Pag hindi mo tinanggap ang counsel niya, pag dinispise mo yung kanyang pagsaway, kakainin mo ang bunga ng iyong pamamaraan, mapupuno ka ng iyong sariling devices, dami kang rason, dami kang excuses, dami kang justification, Ayaw mo nalang magpakumbaba, ayaw nalang magsisi, ayaw nalang sumunod sa Diyos. Daming reason-reason. For the turning away of the simple shall slay them, and the prosperity of fools shall destroy them. Wala kang mapupuntahan. A man consistent not with he possessed. Hindi nababatay dyan ang iyong kaligtasan sa mga na-possess mo na material sa sanglibotang ito. Ang importante, you receive the love of God. Ang importante, you receive the counsel of God. Ang importante, you accept the reproof of God. The truth of God. Yan ang pinaka-importante. Isa pa, bakit ang tao hindi makaisip ng mabuti at nagkakamali? Dahil lasing. Kaya nga pinagbawalan Diyos ang alak. Pag nalasing ang tao, wala ka ng sound mind. Hindi lang alak ang makakalasing. Ang pride of life, nakakalasing din yan sa atin. Dahil sa pride of life natin, hindi na wasto yung ating kilos dahil nalasing tayo sa pride of life. Dahil nalasing tayo sa lust of the flesh, hindi na wasto yung ating mga pakitungo sa ating kapwa. Dahil nalasing tayo sa lust of the eyes, hindi na maganda yung isip natin. Lumiliko na lumilihis na sa kabanalan at sa katuwiran. So basahin natin yan. isaiah 28 7 praise the lord but they also have erred through wine and through strong drink are out of the way the priest and the prophet have erred through strong drink they are swallowed up of wine they are out of the way through strong drink they err in vision they stumble in judgment yes Voila. There is no such soundness of mind to perform the work of the Lord. But if you are filled with strong drink or wine, you are drunken, you will hear in vision, you will be out of the way, and you will stumble in judgment. Wala talaga. Wala. Kaya, Gusto ng ating Panginoong Diyos, huwag tayong malasing sa pride of life, bubulagan ka, huwag kang malasing sa lust of the flesh, hahakbang ka ng mga pinagbabawalan Diyos, huwag kang malasing sa lust of the eyes, ang utak mo puno ng kalikuan kasamaan, magpakapuno tayo sa banal na Espiritu ng Diyos. Yan yung magbibigay sa atin ng sound mind, yan ang magbibigay sa atin ng power. Yan ang magbibigay sa atin. Yung sinabi diyan, God hath not given us the spirit of fear but of power, love and of a sound mind. Yan tatlo na yan, power, love and sound mind. Ang kinakailangan makapuno sa ating puso. Praise the Lord. Ano pa? ang makapatay, na hindi ka maligtas, ma maimpierno ka, o mapapahama ka. Meron kasing ibang tao, gumagawa ng bagay, akala nila yan na ang daan ng kaligtasan. Akala nila yan na ang daan ng katotohanan, daan ng buhay. Isamantalang e sinabi na ni Lord Jesus Christ, I am the way, I am the truth, I am the life. Nobody can go to heaven to my Father but by me. Ay yung mga tao, ayaw pa rin maniwala. Ano, sino yung pinapaniwalaan nila at sinasamba nila na maghahatid sa kamatayan? Basa, Isaiah 45 verse 20. Praise the Lord. Assemble yourselves and come. Draw near together, ye that are escape of the nations they have no knowledge that set up the wood of their graven image and pray unto a God that cannot save. Yes. Doon ka na naniwala sa wood na graven image, yung mga ribulto, yung mga estatwa na yan, doon ka nagpipray na ginagawa mong Diyos-Diyosan na hindi makaligtas sa iyo. O pag hindi makaligtas sa iyo, patay ka. Pag hindi ka naligtas, patay ka talaga. So, ang kaligtasan, hindi dyan. Kaya ang daming ano, ang dami talagang nilagay si satanas dito sa mundo na pipili ka man, baka doon ka rin mapunta, patay ka rin. Kaya nga, there is a way which seemeth right unto a man's eye. Plural yan, there are ways seemeth right unto a man's eye, but the end thereof are the ways of death. See, dami. Pwedeng ribulto, hindi, hindi makaligtas yan. Strong drink, loss of the eyes, loss of the flesh, pride of life. Rejection of the truth, rejection of the love of God, kamatayan yan. Kaya, ano pa, yung ayaw mo magpaturo, sa ginagamit ng Diyos, sa lingkod ng Diyos. You are master of your own. Master ka sa sarili mo. Mali yun. Somebody should teach you. And if God is well pleased, God will use you someday as a teacher. Hindi ka, hindi ka magpaturo. Automatic ka, diritso, para kang ready-made na righteous, ready-made na, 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 teacher or preacher. Hindi. Lahat dumadaan sa proseso. Saul, who became Paul before he was used by God, tinuruan siya ni Ananias. Isaiah, before he was become a prophet, he was sanctified by the word of God. Lahat, Moses, lahat, lahat ng mga anak ng Diyos dito, tinuruan ng Diyos. Kaya, sa buhay natin, do not ever be master of your own. Isa yan na hindi maligtas ang tao pag walang magturo. Praise the Lord. Basahin natin yan. 2 Chronicles 15 verse 3. Praise the Lord. Now, for a long season, Israel has been without the true God and without a teaching priest and without law. Yes, mahabang panahon ang Israel walang totoong Diyos doon na sila bumaling sa mali na Diyos na hindi totoong Diyos, false gods, idols. And without a teaching priest, wala na magtuturo sa kanila, mag-guide sa kanila. And without law, wala na rin silang batas na sinusunod, batas ng Diyos. Isa yan, na makapahamak sa tao. E ipalagay natin, meron namang priest or teacher or preacher. Meron namang law na binibigay ang Diyos. But ikaw, wala kang panahon makinig. Wala kang panahon pumunta sa simbahan. Eh, gano na rin yan. Mahabang panahon, wala kang turugad. Mahabang panahon, wala kang teaching priest. Mahabang panahon, wala ka ng law. Eh, saan ka pupunta? Saan ka pupulutin? Kaya nga sinasabi diyan, If the righteous is scarcely to be saved, where shall be the ungodly and sinners appear? Saan kaya sila pupulutin. Kung mahirapan pa nga yung nakikinig sa Word of God na nagsisikap na righteous, ano pa kaya yung mga wicked, mga ungodly? Ano pa makakapahamak? Mag-ingat tayo. Isa ang makapahamak sa ating kaluluwa, leaders, yung mga naglilid sa atin. Isa yan, Warning nagbigay na ng warning si Jesus sa atin. Basahin natin 'yan. Matthew 15:14. Praise the Lord. Let them alone. They be blind leaders of the blind, and if the blind lead the blind, both shall fall into the ditch. Yan. Isa na makapatay sa ating kaluluwa, mga leaders. And who are these leaders? Blind leaders. Anong blind leaders? Bulag na tagapag-akay. Yung tinuturo, mali. Yung tinuturo, hindi sa Diyos. Yung tinuturo, iba. Hindi sa katotohanan ng Diyos. Sa kanyang pamamaraan. O sa anya na pulot na turo na yan na hindi naman nababatay sa katotohanan ng Diyos. Blind leader yan. Kaya nga tayo lahat required ni sariling Bible para kami na nagsasalita dito, compare it to the Bible. Whether we are speaking contrary to the Holy Scripture, if we are speaking contrary to the Holy Scripture, you have the right not to accept our preachings, because we are also blind leaders, and we are leading you to the death. Kaya isayan, so therefore. Mag-ingat tayo, wala tayong ibang pattern, wala tayong ibang truth, wala tayong ibang uh, pinaka guide Ang katotohanan ng Diyos na nandyan makikita lamang sa ating Panginoong Kristo. Praise the Lord! See, dami palang maging sanhi ng ikamamatay natin. Minsan ang akala ng tao matuwid na yung paladaan ng kamatayan. So, meron pa dito sa Bible ang pinakamahirap yung ginagamit ka na ng Diyos as servant of God tapos gagawa ka intentionally ng kalukuhan, ng kasalanan. Yan. Isa yan. Pag napuno ang Diyos, hahatulan ka, wala ka nang mapupuntahan, kundi kamatayan. Basahin natin. Last verses. First Samuel 3. 12, 15. Praise the Lord. In that day I will perform against Eli all things which I have spoken concerning his house. When I begin, I will also make an end. For I have told him that I will judge his house forever for the iniquity which he knoweth, because his sons made themselves vile, and he restrained them not. And therefore I have sworn unto the house of Eli, that the iniquity of Eli's house shall not be purged with sacrifice nor offering of forever. And Samuel lay until the morning and opened the doors of the house of the Lord. And Samuel fe feared to show Eli the vision. Yeah. Pinakamatinding <in Hebrew> revelation through vision that Samuel the, the little boy at that time. Nangyari talaga yan nung hinatulan na sila ng Diyos sa kamatayan. So, isa yan. Anong, anong kasalanan ni Eli? Bakit hindi niya na-restrain ang mga anak niya na mga sons of Biliyal? Rejection of the law of God. Rejection of the reproof of God. Ni-reject niya. So, he was rejected. Tama 'yung sinabi sa Hosea 4:6 My people are destroyed for lack of knowledge because they reject knowledge I will also reject thee and you will never be a priest unto me Kaya dami tayong i-consider para hindi mangyari na ang daan akala natin matuwid 'yung pala daan ng kamatayan So therefore let us come to God and ask for help, ask for wisdom, ask for knowledge, ask for understanding so that hindi mangyayari sa atin na merong daan sa tingin natin matuwid. Yung pala, ang dulo niyan, daan talaga ng kamatayan. Ayaw ng Diyos yan mangyari sa buhay natin. Kaya magsika po ang bawat isa. Wala nang iba. Pattern, model ng katutuhanan si Kristo lamang at ang kanyang mga banal na salita. Praise the Lord. Magsitayo po ang lahat.